balang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego! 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 Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Nicole Ayala. Nicole Ayala. Nicole Ayala. Nicole Ayala. Shout out sa lahat ng mga kabisya natin na nakatutok ngayon. Biyernes Santo advance na. Biyernes Ay, Santo oo. na yung mukha. Ay, anong dahilan? Ba't ka malungkot? Walang pera, appear. Parehas lang tayo. Hindi ka nag-iisa. Tama. Okay lang yan na. Ang Ay, ang importante walang ano. Parang na ano ko sa get up mo. Parang Bakit? dito sa kabila. Kalahating disente, kalahating hindi. Akala ko naka-all black. Sabi ko, alam may puti. Kalahating disente, kalahating hindi. Oo. Sabi nga ng asawa ko nung paglabas ko, ano na naman yung suit mo? Sabi ko, parang kulang na lang bonnet. Tapos ikaw na yung mga Lucy Liu na type, mga Charlie's Angels Ayan. na may mission. Papasukin teka mo yung teka lang. Lucy Liu. Oo. So, ibig sabihin yung, alam mong Charlie's Angels, yung part 1. Oh my gosh! Confirm! May gout ka na! Sila Drew Barrymore, di ba yung mga... Yan. Sila Drew Barrymore, si Demi Moore. Oh, hindi mo Hindi si Demi Moore sa second, na Charlie's Angels. Ay, ganun ba? Nandun siya, pero hindi siya parte nung tatlo. Oh. Di ba? Yeah. Meron pang mas bago pa. Oho. Kung meron pang mas bagong Charlie's Angels, di kayo na bata. Na-distract tuloy si Diego, kalahating disente, Oh. kalahating Charlie's Angels, di ba? Sa lahat ng mga kabisyo natin, ano bang kadahilanan bakit Biyernes Santo kagad yung mukha mo? Ay, Advance ka oo. na agad. Lunes na Lunes. Oo, huwag ganun. Biyernes ang mukha. Huwag ganyan. Hindi ka na nga maganda, Biyernes Santo po yung mukha mo. Nakakadagdag ng wrinkles yan. Ako naniniwala ko, Jex, basta ang dahilan ng kalungkutan mo ay pera. Huwag mo masyadong dibdibin at namnamin kasi ang pera, it comes and it goes. Correct. Dumadating, nawawala, madami, tas konting-konti, ganon. So kung focus mo lang enerhiya mo nang dahil sa kakulangan sa pera, hindi naman yata tama. Correct, totoo. Ang importante sana walang may sakit. Yan ang pinaka-importante. As long as healthy tayo. Oo. Diba? Kahit walang pera, basta healthy. Correct. Basta walang basta walang may Oo. sakit. Ang hirap kasi talaga pag merong may sakit. Oo, ito kasi may mga nakakalungkot na kwento na marami nga silang pera pero may mga sakit sila. Totoo. So yung pera nila napupunta lang doon sa sakit. Di ba? May mga cancer. Correct. Totoo yan. Diba? Alam mo, one time, isa to sa mga favorite stories ko, si Glock 9 ay nurse. Alam mo ba na nag-nurse siya? Ay, hindi. Parang bago siya naging rapper. Si Aris. Si Aris, oo, yan. Yeah, parang Close. Close. Close, di ba? Ano siya na-interview ko siya way in the past. Baka nga yung kwento kong ito, baka may dagdag na may bawas kasi ang tagal na. Pero dahil nga yun yung kanyang parang background, hindi ko makalimutan lang yung one time na sinabi niya na yung pinaka masasayang mga pasyente, sabi niya, ay yung mga nandoon sa ward. Okay. At yung pinakamalulungkot talaga ay yung mga nasa suite ng ospital. Yan. Kasi daw, kapag ikaw ay nasa ward, hindi mo na malaman kung sino dun sa nakahiga yung pasyente. Kasi totoo, di ba? Pag ward, una, kahit sino pwede pumunta kung hindi naman delikado yung sakit, di ba? Yung lalo pa nung panahon bago mag-COVID, yung hindi pa ganun ka-stricto pagdating sa mga protocol sa mga ospital, ganyan. Talagang natatandaan ko, meron ako mga kaibigan noon na parang kapag merong may sakit sa kapitbahay nila, excited sila kasi chance nila magpa-aircon. Tapos
maraming Pupunta dumadalaw. bibisita. Correct. Bibisita. Tapos maraming dumadalaw. Tapos maraming nagpapadala ng pagkain. So naka-aircon na sila, nakakuha pa sila ng pagkain. Kumbaga, imagine niyo po, kahit na may sakit, imagine niyo ang saya kasi ang daming tao. As opposed to yung ikukumpara mo doon sa suite, yung meron pang sariling butler, yung kanyang kama, malayong-malayo dun sa sofa, may sariling parang sala, may sarili pang mesa. Correct. Yun nga, talagang ramdam mo talaga, sasampalin ka talaga sa kahirapan kasi mas malaki pa yung suite ng hotel room kesa sa bahay mo. Pero yun daw yung isa sa mga pinakamalulungkot na lugar. Kasi kahit na gaano kayaman, syempre dahil sobrang yaman, siguro sobrang busy din ng mga kaanak. Tama. Diba? Totoo naman Sino ba yung mga nahihila po natin ng mga tao pagka may ganyan na bibisitahin? Di ba hindi yung masyadong busy? Hindi yung may mga negosyo. Yung pinagkakabalan. Yung kapag ka sinabi mo, tara, alis tayo, libre kita. Agad-agad nandyan. Nauna na nagsuot na rubber shoes, diba? Pero yung mga kapag ka busy ka na tao, kunyari may negosyo kang inaatupag, una, kailangan mo munang i-schedule yung visit. Hindi yung anytime na malaman mo may sakit. May mga pwedeng mapumunta ka rin kaagad pero may mga asikasuhin ka. Like, paano yung meeting ko na ganito, paano yung imi-meet ko na ganyan, paano yung kliyente sa ganon. So, may mga ganyang kaakibat. Na ang ending, kung sino yung may sakit na mayamang-mayaman, kahit sobrang ganda ng kanyang kwarto, malungkot kasi mag-isa lang siya. Correct. Yun talaga yung masaklap na nakatotohanan. Kaya yung sinasabi natin, yung pera, pwedeng madami, pwedeng konti, di ba? Pero sana walang sakit. Correct. Kasi ang kagandahan naman din, pag nasa ward ka, again, hindi mo, gaya Diba? ng sabi mo, hindi mo alam kung sino yung pasyente. Yung nakahiga, yung pala yung bisita. Yung pasyente yung nakaupo. Tama. Ang masaklap niyan, baka turukan yung Kaya buti tinatanong Yan din talaga yung dahilan kung bakit paulit-ulit na nagtatanong yung mga nurse bago sila magturok, bago mag-administer ng gamot, di ba? Yung ganun. Pero yun dun sa mga gets ko dun sa mga talagang yayamanin na mga suite ng yung para siyang hindi siya parang ospital, para siyang hotel room. Pero malungkot kasi walang masyadong tao. Walang bisita, walang dumadalaw. Paano busy lahat? Maaari kunyari, tatay ito, maaari yung mga anak abroad. Tama. 'Di ba? Kasi may mga kanya-kanya na silang buhay o kanya-kanya mga negosyo abroad, 'di ba? Hindi mo rin nakakalungkot, 'di ba? Kaya hindi mo rin masabi na kainggit-inggit yung mga sobrang yaman. Yes, Kasi dito sa mga ganitong klaseng sitwasyon, hindi sila kainggit-inggit, 'di ba? Kasi kulang, sa totoo lang kung may negosyo ka, kulang yung 24 oras. Totoo, iniisip mo lagi yung negosyo mo. Alam mo, sa totoo lang, may mga iba na parang empleyado, let's say, na talagang inggit-inggit sa mga nagnenegosyo. Yung mga nagnenegosyo naman, naiinggit sila sa mga empleyado. Paano yung empleyado? 8 to 5 lang yan. 9 to 6. Ganyan, uwi ka na. May mga katulad namin ni Jegs na empleyado, pero may mga, dahil nasa industriya kami ng entertainment, radyo, 24 hours kasi operation. So, every now and then, may mga matatanggap kami mga messages, tawag, ganon. Pero, ang regular na empleyado, kunyari, bangko, kumpanya, di ba? Talagang 8 hours lang yan. Pag uwi mo ng bahay, tapos na. Pag out mo, as in, doon na nagtatapos din yung iniisip mo sa Correct. trabaho. Iniiwan mo. Iwan na talaga yan. Pero pag may negosyo ka, wala siyang oras Kasi Correct. for example, ito, napag-alaman ko dun sa mga kaibigan ko nag-online selling, ang sabi nila, pinakamarami talaga silang nabebenta pag madaling araw. Oo, totoo. Gising kasi yung mga tao, Correct. nagsuscroll. Tsaka yung mga OFW na iba yung Tama. oras. Oo. So, ibig sabihin, yung mga empleyadong natutulog, gumagawa na ng panis na laway, gumagawa ng maraming muta, Oo. di ba? Kainggit-inggit kumpara dun sa mga madaling araw na nagtatrabaho pa rin. Hindi, kasi naranasan namin dati yan nung nag-online selling, para medyo malakas pang online selling. Inaabot kami 1:00, 2:00. Totoo, kasi doon tama, no? Gising pa sila, ang dami pa nila. Correct. At mas madami nga daw sila. Kasi kapag daytime nga naman, syempre, kung nasa trabaho ka, hindi ka naman basta-basta makakapasok sa mga nag-online selling. Pero kapag gabi na, nakahiga na lahat, Correct. ganon. Yung So, yun, scroll-scroll na lang. dumaan. Correct, diba? So, yun naman yung inaatupag na mga nagnenegosyo. So, Yan. di mo pwedeng sabihin nga, kainggit-inggit lang yung mga mayayaman. Diba? Yung halimbawa matatapos ka ng 1:00, hindi ka pa makakatulog kasi i-invoice mo pa, i-message mo sa isa-isa yung mga Correct. nag-mine. Totoo. So kung may 100 na nag-mine, i-message mo yung 100. Oo, tas
Tapos bukod sa i-message mo, yung parang i-ship mo. Oo, yan. yan. Yung mga shipping details na ayusin mo. Kasi hindi ka pwedeng mabagal magpadala. Kasi syempre, follow up nila lalo na kung nakapagbayad na, di ba? At meron pa isa sa mga downside din pag nag-online, yung ang daming minain. Ayan. Tapos pag minessage mo, hindi na nagre-reply. Di ba? Pero during the live, pinag-aagawan. Sabi, hindi, kukunin ko yan. Yan. Di ba? So may mga ganun silang iniisip ng madaling araw. Samantalang ikaw na naiinggit sa may negosyo, tulog ka na noon. Nagpapalakas ka na, 'di ba? Alam naman natin na napakahalaga po ng pagtulog. Ang pagiging gising ay kasing halaga ng pagiging tulog. Kasi pag tulog tayo, 'di ba? Kailangan doon yung nare-replenish lahat eh. Correct. 'Di ba? Kaya nga si Diego, meron siyang sleep CPAP. Ayan. CPAP, 'di ba? Kasi ganun kahalaga na hindi na dapat kapag ka natutulog siya, dire-diretso yung paghinga niya. Ganon. So wala lang, isa lang pagpapaalala na wag na pong maiinggit dun sa mga mas madaming yaman. Mas madami din po silang problema. Totoo. Focus lang kung anong biyaya na natatanggap meron ka. Wag na dun sa ibang, dun kasi tayo nagkakaproblema. Correct. Pag yung lente natin dun sa ibang tao. Wala na. Hindi na natin nakikita yung mga blessings na meron tayo. Correct. Na sa totoo lang, yung mga nakakita sa atin, naiinggit din pala sa atin, di ba? Ikaw, lente mo, layo-layo na, doon na, umabot na ng kung saan man yung kumare mo nakatira, doon na umabot yung lente mo. Di ba? Hindi mo na nakita yung blessings na meron ka today. At saka, syempre, pag hindi mo talaga, hindi ka nag-matured, yung contentment, hindi mo mahanap. Halimbawa, gusto mo ng ganyan, pagdating mo na dito, iba na naman, gusto mo na naman doon. Tama. So, yung contentment, hindi mo siya ma-achieve kasi because sa mga material na bagay, di ba? So until na makita mo yung sarili mo pag nag-matured ka na simple na lang yung buhay. Correct. Parang sa amin we're talking about myself. Of course, sa'yo din mama na iba yung perspective natin dati. Iba. Parang may hinahabol ka eh. Oo, correct. Lagi naghahabol. Tapos, dumating na din ako sa hayaan mo na lang yan siya. hindi lahat ng we choose our battles. Yan, Pinipili na natin ngayon kung ano yung dapat lumaban. Ito yung hindi na dapat lumaban, 'di ba? Yung pwede ka namang kumalma eh. Correct. 'Di ba? Dadating talaga yan. At kapag dumating ka na doon sa point na kumakalma ka na, alam na this. Kailangan mo na ng mammogram. Gumagamit ka na ng pandikit sa balat. Sa true. Salon Pass, Tiger Bomb, baka naman. Ay nako, basta Jegs, isang araw talaga magkakaroon talaga ako ng negosyo niya. Kasi sinasabi ko na kay Lord ha, lagi ko ito sinasabi, na mga pangganyan, yung mga pamahid, yan. Ikaw, bibigyan kita mga 3 galon. 3 galon ng pamahid, di ba? Sa ako din, magninegosyo din ako. Ano negosyo mo? Pang wellness naman, yung mga tsaa-tsaa. Ayan! Soon, ayan. Oy, ito, totoo na yan. Totoo na to, soon na. Alam na this, kung ikaw ang target market ng pang wellness na tsaa. Alam na this, may gout ka na, di ba? Hindi kasi, dati natatandaan ko, meron akong mga kaibigan na nagtsatsaa sila, tsaa-tsaa, parang ganon. Pero yung tsaa nila, pampaano? Mapataas ng libido. Kasi ginudge ko pa sila, sabi ko, ano ba yan? Bata pa kami noon eh. Sabi ko, ano ba yan? Pang matanda naman yung tsaa. Ba't kayo magtsatsaa? Sabi niya, ops, hindi mo alam ang power ng tsaa na to. Anong power niyan? Pampataas ng libido. Pero eventually, 'di ba, yung tsaa mo na ngayon na gagamitin na pang wellness o iinumin, pampakalma, pampalinaw ng isip. Parang mga fruity na siya eh. Correct. Prutas na. Oo, tama. Kasi yung mga prutas, alam naman natin na nakakatulong yan sa pag-boost ng memory. Nako, kapag kailangan na ng boost ng memory. Alam na this, kailan ang executive check-up. Dati may mga binubudbud na mga dear fetus pill. Ayan, mga ganon-ganon. Alam na iba yung purpose. Ang maganda dito, eventually through time, 'di ba? Nag-e-evolve. Kung dati iba yung purpose ng mga pinapatak mo diyan o iniinom mo, tinitira mo, 'di ba? Dadating din yung panahon na gusto mo, kalma na lang. Yung magi-slow down. Oo, correct ka. Kasi natatandaan ko dati, Jigs, I'm sure, pag bago tayo gumimik, para makuha na natin yung yung feels ng gimmick, yung radyo natin, patutugtugin na natin ng malakas yan. Totoo, ayan. Para na tayo, yung mga parang senses mo, yan, yung mga spidey senses correct, mo. yan.
Yung mga spidey senses mo, talagang magising na sila, ready na para pagka gumimik ka sa Tia Maria, sa mga pinupuntahan nating lugar noon sa Malate, di ba? Yan, di ba? Luma. Correct. Ako naman, yan! Alam na Nakita alam. ko umilaw mata ni Nicole. Correct. Di ba yung mga ganon? Pero ngayon, halimbawa, ako Jegs, kunyari, magpe-prepare ako because may pupuntahan akong kahit ano, party ba man yan, or whatever it is, basta magpe-prepare ako. Ay, sabi ko sa'yo, ang una kong gagawin, kasi sa Lab Radio, walang kalmang music. So, pupunta ako ng Spotify, type ko, instrumental music. Tapos sunod kong gagawin, di ba hilig ako sa scented candles? Pipili ako ng kandilang nakakakalma yan. Yung mga iba-iba na ritual. Iba na! Samantala dati palakasan ng radyo. Talagang, ay nako, iba na talaga. Kasi nga, dadating yung panahon na you will realize na mas masaya pala yung buhay kapag ka medyo kalmado na lang. Yung hindi na yung parang atat na atat, G na G. Ayan. Tapos, 'di ba, yung parang laging may hinahabol. Pero wag kayo baka sabihin nyo naman ay matatanda na sila. Hindi. Well, napatunayan namin nung nakaraan lang. Correct, 'di ba? Sumuko yung mga bata. Correct. Kami ni Diego, gising pa kami 3 a.m. to 4 a.m. Yeah. Yung mga Gen Z, orlok na. We have still this party animal sa loob namin. Sa Chulalo, na hindi nyo basta-bastang matatanggal. Gen X for the win. Pwede naming isomon yan anytime. Correct! Pwede kaming kalma-kalma, mag-cha-cha, fruity, magpapatugtog na instrumental, pero kapag katinawag na ang animal spirit namin, andun lang siya. Andun lang siya, waiting, nagisingin. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang inamo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!